ng examination. Bakit examination? Tingin lang ako ng memes. Pag nabuhay ka sa mundong ito, either bobo ka o napapaligiran ka ng bobo. Mukhang malalim na usapan na to, ha? Shit! Kumusta nyo mga cancer? Nakita nyo ba yun? Lahat ng mga sinusuot ko kasi, di ba, magkasakit nga ako. Ngayon, pagaling na tayo ng pagaling. Kailangan natin ituloy-tuloy ang medikasyon ng konsumisyon ng mga memes ngayong linggo. Kaya natin simulan. Ang sabi sa akin, mga memes daw na ito ay pang pilosopo. Ba gusto ko yan? Ito nga pa si pilosopo, Paulol. Referee ha. Referee ka. Opposition eh. Hawakin bola ka. Ako, inuman to ha. Siyempre gagawa ko space. Una, gumanda. Hakbang ka muna. Patras. Pivot eh. Pivot yun Pivot. eh. Siyempre. Usapang lasing to, meron na nga nagkukuntsabahan doon eh. Eh syempre ang pivot mo, dito ka sa kanan. Ako ang ikot ko. Oo, pipivot Umikot ka. na rin ako, boy. Umikot akong ganun. Tsaka ako tumira. Wala, hindi sadya yan. May pal ba? Tapos nag-react yung tinamaan. Wala yan. Yung mukha niya. Yan. Sabihin ko sana dito, wag man-trip na kayo ng lasing, wag na ng bagong gising. Pero kung katapat niya yung pulutan, wag niyong pagtripan. Lahat tayo dito, may abat ito mamaya. Nakakaasar ko, hindi ko alam ang context kung gaano katagal ito ginagawa. Ito ba? Yeah, buti na may naisalba pa siyang isa bago na wala sa lahat. Magaling! Ito na mga usapan talaga sa inuman, di ba? Mga matatalinhaga, malalalim. Malalalim din ang galit. Sunod. That's crazy. Paano ko yung sinabi niya pagkatapos niya mag-flip na? Wala yan. That's crazy. Nag-keyboard din na, no? Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Ay, kuya mo na. Wow, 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 wow. Uy, gawin baka masulog. Wow, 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 wow. Dapat ganito lang. Wow. Wala mapipikon. Kanta doy, kanta. Wow, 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 wow. Hindi na ako mag-rank kasi hindi wala anong gagawin mo habang sinasabi hanggang nag-happy birthday sa'yo, di ba? Sunod! Ito ng examination. Bakit examination? Kala pag nagtitingin lang ako ng memes. Ang naalala ko lang sa nangat na pag NANG, sumasagot sa tanong na paano, kailan, tapos pag NG, sino, at ano. Okay? Naglabas ang nanay, ano, so NG. Okay, hindi alin sa mga sumusunod may maling gamit ng salita. Bili si Rex ng 4 na tinapay ng ano ng 4 na tinapay. NG, di ba? Ano o sino? Ang tiwala ng hindi to paano ako naging tao. Masyado malalim yun. Naglabas ang nanay ng 8 basang tubig. Ito rin yun eh. So, aba po yung trick question ba to? Pag dito mali ka, mali ka na agad dito. Aba, hahapota, ang dali lang yan. Gago ka, dapat tama sagot. Bakit mayroong ano? Kaka-anxiety ako nito. Lalo akong nasistress eh. Parang ganito gawa ng quiz yung mga form eh. May kasama pandalayan. Ito ba gusto kong sagutan? Hihimasin mo to para alam ko ang tamang sagot. Ng paano, so NANG. Paano mo hihimasin? Di ba? Mabuti! Ay, gumagana yung ano ko eh. Kaya tayo gumraduate eh. Hindi tayo mga tanga. Mabili nga po. Bad trip. Hindi na seryoso ko eh. Tapit hapoy na tayo sa quiz. Nang ano? Sabi ko, sumasagot sa tanong na ano. Ako'y naaano. Bastos. Ito ka ni Dave, si Angela ng ubo. Kasi puputok ang ubo. Ang babae, naghugas dapat ng plastic. Bakit babae lang? Correct. Tama. Hindi, kailangan perfect score. Perfect na score mo, makaka-cancel ka naman sa Twitter. Hindi worth. Wala na siyang pake. Hindi lang tamang sagot. Ano 0 points? Submit. Pag yan hindi perfect, ayoko na. View score. 40! Ano yung mali ko? What? Ay, nang bobo. Ay, dito counted. Gago. Hoy, tama to! Taina mo. Nagpapakyut lang ako, mali. Para akong nakababae sa TikTok, ah.
Ayun na. Gusto ko lang sumaya eh. Ano ba yan? Ano, kuha ka ng coke. Dito. Oo. Nyay. Nang in the right places. Ito, nawawala yung place ng ng rep. Sunod! Ano na? Akala ko meron na naman. Ayoko na. Galing Loli. Saan binaresil sa Protasio, Rizal, Mercado, Alonso, Rialonda. Yep, sana nagpabarila lang siya sa harap sa mga ganitong sagot. Sunod! Halika, Chris. What's up sa inyo mga itik? Ngayong araw guys, papakita namin sa inyo ang daily routine ni Mingming guys. Siyempre, every morning ng tanghali, Crazy pinapaliguan itik. namin siya guys. Safeguard nga pala yung sabon ni Mingming guys, tas cream silk yung shampoo. Hindi Nice. biro paliguan to si Mingming guys, nanunuka-nuka to eh. May masamang bad side din kasi tong crazy itik na to guys. Crazy. Na-adapt niya siguro yun nung balot pa siya. Eto nga pala yung pinsan ni Mingming sa tuka. So ayun na nga guys, silagyan na namin ng shampoo si Mingming guys para glossy yung balat niya. Siyempre, safeguard para ligtas siya sa anumang sakit. Tuwa si itik guys oh. Nakamove on lang Mamamuti yan guys. na yan. Nakaraan kasi ginaw siya nililigawan niyang itik na naka-crop top eh. Pero ngayon guys may pinapormahan siya dalawang itik na naka-gel. Lagi niyang kachat yan guys. Nakakashot Lagi din niyang ba, late no? night talk tuwing umaga. Minsan nga kinikilig sa relasyon nila eh. Sila yung papalit sa Aldab guys. Sila yung Aldak. Siyempre pinatuyo muna namin si Mingming guys. That's crazy. Nilower lang namin siya guys. Pero siyempre saktong init lang guys. Saktong init lang dapat para makuha natin yung tamang lutong niya. After that, ito na yung finished product niya guys oh. Ayun, may papulutan. May pamalit to kayo sa papulutan na Wala tinapon yan. niya kanina. What the... Tuwan-tuwa si Mingming guys oh. Wala naman siyang Ang choice eh. tanghalian nga pala ngayon ni Mingming guys, igagawa namin siya ng fried chicken gamit ang kanyang feeds. Simple lang yung step guys, kailangan mo lang basahin yung pagkain niya. Okay. Tapos iuhulma mo na siyang fried chicken. Oh! Chicken Okay Joy! na siya guys. Grabe naman yan. May Papakain packaging namin pa siya nga. Mingming guys. Or, Excited na si bigyan ito Mingming, ng guys, oh. perfect Oras score. na guys para mag-module si Mingming guys. Bago mag-TikTok. Baliw tumae. Ano ba yan? Kadiri na. Baliw ka, yari ka dyan. Tumae na, yari ka. Naku, tinaihan mo ba yung modules ko? Sunod! Ano na naman to? Mag-Bisaya, maging ngayon. Galing kay Mark. Boto ko to sa Bicolano. Ano na naman? May nangat-nang na nga. Isipin ko pa to. Ano ba? Napapagod na. Gusto ko sumaya. Comment nyo na lang. Hindi ko makakita. Ano sabi ng boto ko to? Leche. Ano ba yan? Nung nalaman mong hindi mo alam ang nangat-nang. Paano ako magkakaroon ng babae niya? Ang gusto ng mga babae, alamang nangat-nang. Diba? Hindi ko man na perfect. Hindi wala naman talaga perfecto sa atin. At least, diba? 40/50. Hindi pasang awa. Mabuti yun dahil there's always room for improvement. Hindi ako handa ano na. Walang practice. Ano lang, stock knowledge na. Parang yung scandal. Nasa stock knowledge ko na. Hindi mawawala. Sunod! Utang ina mo! Ano ba yan? Ay, okay na eh. Jelong tomboy. Jello, proof, yung tomboy na nataba na ng away ng bata Ito na nakikita ni ate. Kaya tinapon na lang yun. Ina mo! Kami sama Jensen. Ano to? Bakit di na lang ako pinutok sa kumot? Mukhang malalim na usapan na to ha. Shit! Naranasan nyo na bang hindi makatulog sa gabi? Kaya bigla mong naisip na may mahal na siyang iba. Gago, ba't nga ba ako nabuhay? Bakit sa dinami-rami ng tamod ng tatay ko, ay ako pa ang nanalo sa karera? Well, di naman siya talaga unahan, di ba? Though technically speaking, hindi naman ako exactly ang nauna. Yan, nakabigay sa'yo. Ako lang ang nakasurvive. Tama, kasi very acidic ang mga babae. Ang kanilang tubes, ang kanilang area. I survived all that shit and born into the world wherein I also need to survive. Wow. Parallelism. Parang si Sisi ba tayo pinarusahan mga kataboulder sa taas ng bundok para lang i-roll pababa at ulitin forever. Bukod sa posture ko, ito ang sinisisi ko ba't lagi masakit ang likod ko. At ang pasan-pasan ko ang responsibilidad sa buhay na hindi mawala-wala leche. The weight of my fucking existence. Pag nabuhay ka sa mundong ito, either bobo ka o napapaligiran ka ng bobo. Okay? In my case, I'm both. Tama, paligiran mo sarili mo ng iyong sarili. Pati na rin kung napasama ka sa 1% na naghaharing uri. Well, literal na swerte yan dahil nga 1% na may pribilehiyo maging tanga ng hindi naguguto. Aba! Palakpakan. Yes. Yes, kaya ang daming tanga mayaman eh. Pero sabi nga ng insensitive mong kaibigan na ayaw nang makinig sa hanas mo sa buhay. Why bother na things we can't control? Wala akong pakiko ikaw pa si Marcus Aurelius. Emperor siya, di ba? Di ko makokontrol na pinanganak ako. Pero I have the right to ask why, di ba? Yes, always ask questions. Sabi nga ng aking professor, lagi kang magtatanong. Nag-exist lang ba tayo to survive? Hindi.
We are asked to live, di ba? Si Friedrich Nietzsche, I think therefore I am. To survive is to find meaning in suffering. Ba't ako nakikinig sa'yo na baliw ka naman, Parang di ba, i-separate mo yung art from the artist Parang ganon. Ay, lahat naman ng mga magagaling, may kaunting kabaliwan. Hindi. O, si Albert Camus, meron ako dyan. May mga libro ko dyan. Wait lang. Well, kasi yung natagalan. Ito yung dalawa ko na nabili. Pero wala pa ibang gusto basahin sa kanya Yung dalawa. Pero i-share ko na din to. Basa din kayo kila John Sartre. Tsaka kay Bertrand Russell yung mga about sa philosophy, logic, religion. Makakatulong sa inyo to. Hindi lang sa pagiging matali-matalinuhan sa internet, pero para sa sarili mo, di ba? Walang pakialam natin sa mga troll o haters sa comment section. Na importante, ikaw ang huling hahalakhak pag alam mo mga binabasa mo. Magaganda ang kala Albert Camus. Very deep and medyo dark. Medyo nihilistic ang mga termino. Sabi ko sa'yo, your purpose in life what keeps you from killing yourself. Pero siguro nga tama si Boss Lods Camus. One must imagine Sisyphus happy, diba? Ignorance is bliss. Pero ito hindi nga siya ignorante. Self-aware siya sa mga nangyayari sa kanya. To find meaning in suffering, to survive, to find reason not to kill yourself. Hello, here's your strawberry milk. Kung gusto nyo pala tayo magkaroon ng parang book review, pabuti ko itong 30k likes. Baka may ganap ako ng isang topic na gusto kong pag-usapan. Hindi wala pa ako sa mood ngayon, pero naisip ko nga na mukhang maganda nga. Kwentuhan ng pagong. Buti pa ito pakikinggan ako, hindi ako aawayin, hindi niya kayang ma-flip yung table, di ba? Enjoy lang, pakikinig lang siya, wala siyang choice. Yan ang kwento mo literal sa pagong. Try not to kill yourself, inom ka nito, galing kay Kobe. Baka ko na lang baboy mo. Alam mo, sa totoo sinasabi ko rin sa sarili ko, diba, tamad na ako, para bang, POW! Gawin mo na, kaya mo yan! Pag namatay ka na magpahinga, ganun din naman Boss, saan yung sakayan papunta Mega Mall? Boss, wala ka sa Mega. Oh. Boss, nasa San Francisco ka, boss. Mukha na. Baka hindi ka nakaabot ng ano yan. Hindi ka nakaabot ng hapunan yan. Ayoko na. Ba't may gumawa na naman ito? Bakit 1,040 question? Gano'n ka kabait? Ano to? Ayoko na. Namukha. Bigyan kita ng 10 mansa. 10 na mansanas, 7 na saging, 6 na ubas. Anong sagot dito? Prom night nyo na bukas. Ngunit wala ka makapartner dali ko. Ay, naaway siguro dali ko. Isang nerd. Ay, naiintindihan ko yan. Kala mo Nasali ako sa Monte Falco Group. Gusto mo rin magpabili ka sapat lang pera para sa kapatid mo. Magagalit ka pa. Ito gusto ko to. Sad boy na kapatid. Narinig mo kaibigan mo na binabackstab ka. Ano? Maaari mong gawin. Pero syempre, laging with consent. Baka biglang lumapit si yung kalbo, di ba? Lalagi nagsusunod. Pero mahirap na. Ito na naman, may I love you na naman. Sige, ayoko na mamali. I love you too. Ayoko na mamali. Anong pangarap mo sa buhay? Mamatay! Gabi nga ni Albert Camus. Pag continuous mo hindi ka mabay. So what? Ay, hindi ka na ako maka-perfect. Correct answers, thank you, 23. Tama. 1,000 points agad yung I love you. Sabi ko na Yan yung kay Vince. Yung inhenyero to. Para pala kay ano to Para kay Mangboy. Dako, dali, bago dumating si Mangboy. Sunod. Galing kay Adventurous Can. Okay lang yan kasi naman biglang gagawin yung pulutan, di ba? Yun ang pigati. Oh! Bago mo gawin yan, nasagot mo ba muna yung 50 questions ng nangat nang? Bago, wag mo ako pakyutan kung hindi ka pasado doon. Galing kay Arriba. Ito, matagal-tagal na usapan to. Matagal-tagal tong inuman. Pero ba sa inyo mga pamilya na magkakaiba ang political stance? O, ang saya siguro ng mga kainan sa inyo, no? Mahinang pamilya, di pinag-uusapan political stance. Ano ba yan? Gusto ko nag-aaway. Yun malalaman ng tunay na nagmamahal ang pamilya. Sunod! Hey! Galing kay Melo Melo. Palo ka! Maraming salamat. Literal, hanger na lang dapat ang ginamit ni Mangboy. Baka mas sumunod agad yung kanyang mga kapitbahay. Sunod! Galing kay Tinang. Ba't bakit ngayon lang to? Ba't ngayon mo lang pinakita sa akin to? Kanina ko pa to kailangan. Raw, din, nangat na, umuulit na kilos. Wala na! Tapos na ang lahat. Perfect ko na sana yun hindi na kaya na utak ko to. Okay, lagay ko na to sa description. Ito kaya na utak ko. At panghuli,
Galing kay Once Upon a Time. After 28 years, Julius Babaw leaves AB. Okay, kung nandun na tatapos yun. Gusto nyo para mga ganitong mga pampiloso pang usapan. Ulit tayo like. Share sa mga alam lang ang pinagkaiba ng nangat ng inyong friends. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe para wala mamaalam. Shoo!